Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, magandang araw mula dito sa UK. Uy, Ay. UK to. Galingan mo, ha? Oo, correct, Oo. syempre. Gagalingan natin. Bagong BFF. Nakalimutan na natin yung BFF natin ng isang araw na yung maraming CR tsaka Oo. maraming laman yung rep. Oo. Unang matandaan yung pangalan. Ay, Ito na oo yung nga. bago. Okay. Magandang araw mula dito sa UK. Itago niyo na lang ako sa pangalang Ina. Isang bagong nanay na namomblema sa kanyang nanay. Kahit naman siguro yung nanay ko ang nanay nyo, mamomblema din kayo. Ganito po kasi. Lumaki po ako sa panlalait ng nanay ko. Ay, Alam ko naman pong hindi niya ako intensyong saktan. Sadyang taklesa lang po siya at hindi niya masyadong pinag-iisipan ang mga sinasabi niya. Idagdag pa dito yung tono ng salita niya na nakakainsulto talaga. Halimbawa, nung punong-puno pa ako ng baby fat, lagi niya sinasabi na ang taba-taba ako. Kung hindi yung timbang ko ang pinagdidiskitahan niya, yung mukha ko. Kamukha ko daw yung tatay ko, tas kung sabihin niya, parang ang pangit-pangit ng tatay ko. Kahit yung mga bagay na sinusubukan kong gawin, iniinsulto niya. Nung sinubukan kong kumanta, sintonado daw ako. Nag-try akong sumayaw, parehas daw kaliwa ang mga paa ko. Nag-drawing ako, hindi daw nakakatuwa. Kaya siguro, wala ako nakahiligan. Sa halip kasi na i-encourage para mag-improve, panlalait ang inabot ko. Ngayong may anak na ako, nauulit ang kwento. Kapag ka-video call ko at bit-bit ko ang anak ko, ang daming komento. Para daw na kuryente ang buhok, bakit daw ang laki ng pisngi, parang flashlight daw ang mata, puputla daw at parang anemic dahil sa kutis, kamukhang kamukha din daw ng tatay, at kapag sinasabi ngayon, parang hindi maganda kasi kamukha ng tatay. Ang gwapo kaya ng asawa kong Briton. oy. Saka ang dami nagsasabi na maganda ang anak ko. Alam ko namang mahal na mahal ni nanay ang apo niya at wala siyang intensyong laitin ito. Pero kinausap ko na kasi siya tungkol sa panlalait niya sa akin nung bata ako. Humingi siya ng tawad at pinatawad ko naman. Mahal na mahal ko ang nanay ko at kailanman hindi nabawasan yon. Kaso, eto na naman siya. Nanlalait na naman. Bilang isang ina, nasasaktan ako. Nicole and Diego, ano pang gagawin ko? Nagkakaedad na ang nanay at nag-aalala ako na baka kapag kinausap ko, magdamdam. Huwag ko na lang bang pansinin kahit masakit para sa akin? Tanggapin ko na lang ba yung nakasanayan niyang mga salita at tono ng pananalita? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig. Ina. Grabe naman yung nanay mo, Oo Ina. nga. Grabe naman si nanay. Pero hindi kaya love language lang to? Correct eh. Ako yung iniisip ko, talagang sadyang may mga taong kung magsalita ay malabsak o kaya yun, yung love language maybe or baka hindi niya language yung speaking. Pag verbal, iba yung gusto niya sabihin dun sa lumalabas sa bibig Correct. niya. Oo. Parang ganon. So baka, kasi mukhang lumaki ka naman maayos, Correct, nakapag-asawa ka ng Briton. Wala naman kaming narinig sa'yo na dahil dyan, hindi ka lang na-encourage, wala ka lang masyadong mga hilig. Pero gano'n naman talaga, hindi naman lahat talented sa singing. Hindi naman talaga lahat talented sa drawing. Kaya nga, kapag halimbawa, pinapasulat sa akin, what's your talent? Wala rin ako maisulat. Kasi ano yun
hindi naman. Ako sinabihan ako ng nanay ko dati nung nag-try ako mag-join ng singing contest. Sinabihan niya din talaga ako, Jegs, na baka hindi mo lang alam ha. Hindi maganda yung boses mo. And hindi siya para sa akin it was more of saving me versus dinadown niya ako. Niril talk ka ng nanay mo. Niril talk ako ng nanay ko na kung kanta-kantahan lang video-video, carry lang yan. Ayos lang yan. Pero kung yung seryosohang sasali ka sa competition, na ang daming audience, na ang kahihiyan 106,000%. Hindi, parang feeling ko, it was more of really, natatandaan ko yun at na sinabi niya yun sa akin na hindi ka kumakanta ha. Tapos ang pipiliin kong kanta nun yung, ang kalimutan ko na sa multiplex, basta mababang kanta siya, na lalaki ang kumanta. So ibig sabihin, ngayon, maski mang kinakanta ko sa video kay Jegs, mga panlalaki, kasi yung kaya ko lang. Lalaki talaga. Lalaki ka talaga. Lalaki kasi talaga ako Magaling lang talaga yung nagtanggal ng Adam's apple ko, sa totoo lang, di ba? So, tapos hindi ko ito makakalimutan kasi yung nanalo dun sa contest na dapat kong sasalihan. Isang napakaliit na bata na ang taas-taas ng boses, ang kinanta niya yung kanta ni Donna Cruz na Rain. There'll be no sunshine. Sobrang taas nun. Diba? So sabi ko, oo nga, kung sumali ako dito para akong tanga. Diba? para akong tanga. And hindi siya para para pahiyain para ka. ganon. Actually, hindi naman din ako na-discourage kasi hanggang ngayon, kumakanta ako di ba? At may 3 kang album. At may 3 kang album. Kanina lang may pinirmahan ako. Na bisita na nagpapirma ng 3 album, di ba? Well, ako nakikita ko dito, parang, sa'yo in particular sa'yo, parang it's a protection. Diba? For you, na instead na mapahiya ka doon. Correct. Anak, kasi kilala kita. Oo, alam ko Pwede ka naman kumanta hanggang dito lang. Tama. Yung parang tayo lang reunion, ganyan. Pero hindi yung lalaban sa contest. Hindi pang diba? stage. Hindi kasi, alimbawa, kami ni Ren, meron kami na-attenda na debut. Madami ako may na-attenda na debut actually na parang wala nagsasabi dun sa debutant na hindi naman kumakanta talaga yung debutant. Alam mo yung parang, okay, wala ba nagsabi sa kanya hindi maganda yung boses niya? Or lahat na lang tayo magsasmile at matutuwa kasi siya naman na nagbo-birthday. At yun naman talaga ang dapat na gawin. Wala namang magbabato ng itlog dyan tsaka mineral water. Correct. Dahil kumakanta siya. Una, siya ang siya ang nagpakain sa ating lahat. Diba? So, hindi naman natin yung insultuhin. Pero pag uwi nating lahat, diba? Ang daming opinion. kami mag-asawa, ganyan kami. Parang, so, hindi ba alam na nanay niya na hindi maganda yung boses? Or yung organizer ba? Hindi man lang ba siya din-discourage na iba na lang yung gawin? Or yung mga ganon na eksena. Kaya, sana nag-auto-tune man na. Correct, diba? Sana in-auto-tune. May may gano'n na rin namang teknolohiya ngayon, ganyan. So, ganun yung mga iniisip ko na pwede ka kasing mapahiya kapag hindi ka ni-real talk. Pag masyadong binaby. Correct. Ganyan. Yun lang yung nakikita ko. And I think, ikaw naman, Ina, sa tingin ko, ayos ka naman Hindi ka nga lang na-encourage to do things. But I think there's nothing wrong with that. Kasi eventually, madidiscover mo rin naman kung ano yung gusto mo Diba? Tapos ngayon, yung pagiging, yung sa anak mo naman, ikaw na mag-protect sa anak mo. Correct. Yung hindi yung mga sa tingin mo mali na nasasabi ng nanay mo, salagin ba yun? O kaya kontrahin mo, ikaw na. Duty mo yan to protect your child. Tingin ko love language, like pag sabi sa anak mo, yung anak mo parang nakuryente yung buhok. Ibig sabihin parang ayusin mo yung buhok. Yung ganyan. O yung pisngi o baka sobra-sobra na. Correct. May ganyan kasi. Alam mo, tama ka dyan. Kasi sabi yan, dati, nung araw, kapag kami nagsasabi sa akin na ang taba ko, noon, dati pa, umiiyak pa ako sa nanay ko niyan. Sabi, sinabihan ako mataba, ganyan. Tapos ang nanay ko din yung nagsabi sa akin na, minsan akala mo lang, pa-insulto yung pagsabi ng mataba. Pero meron mga ibang tao na, they mean well, na, uy, mataba ka ngayon I mean, goods or whatever. Parang gano'n. Hindi lang nasundan. Ibig sabihin, so may mga gano'n. Meron lang, they don't, and I think si Ina, paulit-ulit niya rin namang sinabi yun na alam ko namang walang intensyon yung nanay ko. Yan. Diba? So, malinaw tayo doon. So, ang maganda dito, kung alam mong medyo nasaktan ka nito nung araw, kung may hindi magandang effect nito sa'yo, diba? Ang maganda dito, hindi mo siya gagawin sa anak mo. Ang nagiging problema, ako nakikita ko nagiging problema dyan, is kasi kinukumpara mo doon sa iba Na eto yung standard ng iba, eto nangyayari sa'yo. So, gusto mo sana
ganito dapat makipag-usap. Yung nanay ko sa akin. Oo, yung nanay mo, iba yung love language niya. Iba siya, may ganun At saka talaga yung nga tama yung sinabi mo, mama, na tingnan mo kung nasan ka ngayon. Nasa Ayos maayos ka, naman. nakalagay. Diba? Ibig sabihin na malaki ka ng tama. Correct. At tingnan mo nga, sabi mo, gwapo naman yung Briton, di ba? So, at higit sa lahat, nagkapatawaran na, di ba? Correct, oo. So, ayos na yan. Hindi na para gawing big issue. Edi, kung naiinis ka talaga, edi iiwas mo muna yung anak mo. Basta ikaw, give all the love and the encouraging words to your child kung di mo siya na-experience when you were growing older. Sa inyo ni mama ni Joey, malamang may love language din kayo na parang nilalait nyo yung isa't isa. Pero pag narinig ng iba, ano ba yan sila? Silang mag-ama. Sila. Silang mag-ama. Oo. 'Di ba? Ang basta parang grabe. Gato yung gagaw. Pag marinig mo, parang grabe naman siya sa anak niya. Halimbawa, nung nauso yung nung hit na hit si Carlos Yulo. Dahil kakapanalo niya lang na Olympic, 'di ba? So pinag-uusapan namin. Tas si Prince, yung bunso kong anak, mahilig mag-tumbling. So inisip namin, wow, grabe, pwedeng maging gymnast, ganyan. Tapos si Ren, ang sasabihin niya dun sa anak kong babae, si Princess, ay basta si Princess, mananalo yan sa Olympics, sabi niya. Tapos sabi ko, talaga, anong category? Sabi niya, mukbang. Mukbang. Nakakaloka. Na kung halimbawa nasa labas ka, kunyari, ikaw sensitive ka na dapat you should encourage your child. Kasi pag nagbasa ka kasi ng mga parenting, mga kineme, madami kang mababasa doon na parang feeling mo mali kang nanay eh. Sa totoo lang, kaya to each his own talaga eh. Naniniwala din talaga ako na hindi siya one size fits all. Kanya-kanyang dynamics per family. 'Di ba? Kapag binasa mo yung sa mga libro at sa mga articles, bad yun. Mali kasi, yun, kasi 'di ba, bata pa lang parang dinudukduk mo na sa kanya na. Binubuli mo. Ganyan, 'di ba? Pero tapos magtatawanan sila. Ang tawag ko sa anak ko kay Princess, kasi hindi nga siya payat, 'di ba? Chunky Chunks, 'di ba? Good morning, Chunky Chunks. So, parang chunky, pero parang hindi naman masyado mabigat. May chunks, 'di ba? So, it's a love language. Love language siya. 'Di ba? Si Prince, ang ganda kasi ng puwet nun, bilog na bilog eh. So, ang tawag ko sa kanya, cheeky puwet love, 'di ba? So, may ganon. Siguro yung kay Ina, parang hindi lang na-verbalize ng nanay niya. Parang yung hindi love lang language. Correct, hindi lang na itawid. Parang yung may something na may nagkamali. Hindi lang articulate yung nanay mo. May something na nagkamali mula sa utak nung lumabas sa bibig, iba na. Pero yung utak niya, intention niya, all for the good. Tama. Yung sabi mo nga dun sa apo, yung pisngi na malaki, it's not a bad thing kung malaki ang pisngi, parang sarap di ba? Pwedeng kurut-kurutin. Di ba? Lalo kung bata. Di ba? Kung medyo matanda na, o baka it's a warning na, lumalaki ng pisngi niyan. Baka kailangan i-diet. Yun lang talaga, hindi lang na itatawid. Or posible din, baka ini-spoil nyo sa pagkain, hindi rin maganda. Baka maging obese yung bata. Yun yung ibig niya sabihin, hindi niya lang nasabi, di ba? Ang lumabas lang, ang laki ng pisngi. Tapos parang nakuryente. Pero ibig niya sabihin, suklayin mo naman. Yun. Diba? Yung ganon. I think lang she means well. I don't know about others, kung ano yung tingin nyo dito. Pero kung itong mga kwento naman na Mahiwagang Burnay ay napopost sa aking Facebook page, pwede kayo mag-comment sa ilalim. Para bigyan nyo ng opinion yung kayo. Baka iba. Correct. Kasi ang POV talaga namin ni Diego, hindi ko alam kung dahil sa pagkakakwento mo, Ina, na parang medyo light kasi siya eh. Or sa pagkakabasa ko ba? Kaya siya parang naging light. Hindi siya mabigat sa amin. Parang ganon. Kasi kung titingnan mo nga, ano ba yung naging buhay mo ngayon? Ayos naman. Diba? So, ibig sabihin, at saka yung relationship, nag-uusap pa kayo. Nag-uusap pa rin kayo. Yung pa rin eh. Pwede kasing naisip ko, Jegs, okay, nakamangasawa ng Briton, lumayo. Pwedeng lumayo kasi ayaw niya makita yung nanay. Pero hindi eh. Video ko lagi. So, concerned pa din. Saka, hindi ba kaya, hindi ko alam sa mga kababaihan to, baka hormone na lang. Kasi new mom siya eh. Diba? Pwede din. Kaka-baby pa. Diba? Para hindi andyan pa yung very sensitive ka pag may nag-comment sa baby mo. Totoo. Hindi, tsaka lahat naman ng nanay protective sa kanilang kids. So, baka lang ganun ka, tapos nakausap mo na yung nanay mo, tas ganun pa rin siya. Baka ganun lang kasi talaga yung nanay mo. Diba? Meron talagang tinatawag na tough love. May gentle love. Merong tough love. Yung
hindi siya malambing. Oo. Meron lang talagang Tsaka wag ka ma-offend doon yung kinukumpara yung mukha mo sa asawa niya. Kasi ibig sabihin nun, pinakasalan niya yun eh. Correct. Diba? Hindi Ibig mahal niya sabihin, yun. mahal niya yung tao. Baka kasi may something with the tone and the facial expression. Yun yung titingin ko. Baka kasi may ganun lang talagang tao. Baka ganun lang talaga yung nanay Oo. mo. Oo. High pitch. Oo. Mukha Mataas ka ang ng tatay emotion. mo. Correct. Kamukha ka ng tatay mo. Unis at masama ba yun? Unless ikaw mismo tingin mo sa tatay mo pangit. 'Di ba? Kaya ganun. Hindi na, wag na nating palalimin pa itong mga bagay-bagay na to. Malaki ka na. You're a new mom. You know how to protect your child. If you think she needs protection from against yung mga negative words, Correct. then do it, 'di ba? You're the mom now. Tingnan mo rin din sa perspective na ganyan. Na baka love language lang nga ng mami mo, ng mama mo, na hindi niya lang ma-verbalize. May ganun Kumbaga parang isang tuldok. Wala nang explanation. Alam mo, ang love language, napaka-complicated talaga niyan eh. May mga taong grabe mag-serve sa iba kahit na over na. Correct. Pero wala lang sa kanila kasi love language nila yun, service. Diba? Alright. Ayun na. Sana okay ka lang. Ayan, friend ka namin. Yes. Alam mo naman, gusto namin mga taga-UK. Oras natin, 1:39. Ako po ang kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!